Umabot na sa 13 katao ang naaresto sa lalawigan ng Pampanga dahil sa paglabag sa umiiral na election gun ban. Ito ang kinumpirma ng Pampanga Provincial Police Office sa CLTV News. January 9, 2022 nang ipatupad ang gun ban kasabay ng pagsisimula ng election period at tatagal ito hanggang June 8 ng kasalukuyang taon. Ang pagkakaaresto ng 13 katao ay resulta ng dalawang operasyon na ikinasan ng kapulisan sa bayan ng Mexico noong January 9 at 11. Kabilang dito ang 4 na security guard na kanilang naaresto matapos umunong magpumilit na pumasok ang mga ito sa isang subdivision sa Barangay Tangle upang i-take over ang pagbabantay dito. Under na po tayo ng COMELEC gun ban. So we would like to check kung ang mga tao na yan, kung mga security guards na yon ay meron ba silang exemption na sa gun ban. Kasi hindi po basta-basta ngayon na kahit na security guards kayo, kung wala naman pong authority or walang exemption na binigay sa inyo, hindi kayo pwedeng magdala ng firearms. Nasamsam sa mga suspect ang 3 unit ng shotgun, 27 na piraso ng 12-gauge ammunitions at isang caliber 38 pistol na may 5 live ammunitions. Ang 4 na suspect ay nahaharap sa kasong trespass to dwelling with the use of service firearms at paglabag sa Omnibus Election Code. Habang ang 8 naman nilang kasamang security guard ay nahaharap naman sa kasong trespass to dwelling. Pinaalalahanan naman ni Naparato ang publiko na huwag magbitbit ng baril kahit sila ay lisensyado kung hindi naman sila exempted sa umiiral na gun ban. Sumunod po tayo, hindi po kami nagbibiro. Pangalawa na po ito na aming kaso na nahuli in violation po of the Omnibus Election Code. Lagi po naming pinapaalala sa inyong lahat na tayo po ay mag-iingat at sumunod sa batas para po wala tayong maging problema. Ang baril po ngayon ay pinagbabawal talaga ang pagdala. Marion Lozano, CLTV News.